It's July 15, 20, 22. Jimmy Mag-trim sa Leo. ka. Thank you sa 75 stars. Annabel Huertes, thank you sa 75 stars. Tumutama pa to, tumapahawas ka muli sa Ensilio. Ala, wala kita. Libo-libo. Jackie Valley 14 is waving tap. Oo, mas maan. Masugod ko Parlor na kulay sa kulay na mo. Pero anong bill? Taganit pila to ganit. Hi, Kazini, for Desert. Thank you lang nga sa 35 stars. Panibo na lang na. Dai, Rochelle de Villarreal, Villanueva, thank you sa 50 stars. Joan Borbon, thank you sa... Naglantaw ka dito, kaya sa iya, pagigyan yaw-yaw. Yan, tugangan nyo lang yung ilan. Bila Cora, thank you sa 75 stars. Ano yung mga pidato? Uy, customer, wala yet. Amo na nag-iban yung profile pin, kabura na lang kamuta. Wala git may nag-PM sa inyo nagpadala sa kalibo. King Miranda Fernandez, 75 stars yun. Ang iba na to, mga background yung mga abroad-abroad. Baka mga ano kamuta? Pangita ka mo ba na work? Marikay Moises, thank you sa 75 sa Wawahay. Gidya? Thank you po lang niya. Dito Pulos pala nyo po. yung kabahan na tagpilang na ni Kabilog. Gika bro, thank you sa 310 stars. Ano kasi Gika bro, dunya-dunyahan ang itsura. Pero 310 lang ginatag. Sus, Diyos ko Lord. Yung kasi mga tao ngayon yung mga wala gana. Next question. Where is Labon Ariendin? 75 stars. Diyos ko Lord. We got to be. Yeah, yes. Di po, sakit ang likod ko sa tandog na ako lapos. Dili para yung kita kong titi sa namulang din. Losa na uyan. Sige sa 35 stars. O, sige na. Ano na? Cherry Sanchez, thank you sa 35 stars, Dai. Ano wala mo na lang ipadala? Ilidugan na ito hatag sa mga lalaki ang kiyod. Paano mo malulote? Happy birthday daw kay Mami Derna Niaranda. Greetings from Pinas to Singapore from KFKY. Thank you so 100 stars. Hi everyone. Pilagid ang gusto mo nga stars kay Hambal. Lugaya ko ga. Hindi ka pala kapag-agawa ko tila. Pusang makbabod ako. Camila Astera Eclay. Thank you ka stars. Atina. Thank you sa 175 stars. Kaya sa kay Atina Joy Madrid. Thank you sa 100 stars. Pagkita mo na sa profile pic, malagang ano wala. Lugay ka kayo ng mga kortina. Ipusang makba mo. Hindi na piling-piling. Langga ang star. Oo, pasalamatin na lang ni Halabla from Greedy Hair. 20. Panigin, tago mo na lang naga. Kasi matubo pala kung magdugay na. Kasi mataan mo na malyo, hindi ko magdugay na, hindi man. Okay na ma? Sige. Sige na, next question. Pigado, nugaya nyo ko, sweldo, subang! 6K ang viewers, pati-pati ka ng mga bombay na lalabas. You are wait for the boobs. The boobs is not coming out. Okay? This is not Pornhub, sir. This is not Pornhub again. Ay, Nini Alonso, thank you sa 50 stars ka. Grace Flores, alert lang. Doon mo ko sa utang-utang. Strategy to lang ga. Kaya nga kayang last time nagpadala ako, medyo dako, wala ko malawagan. I love you from Takure, Ladera, Sampiano. Padali ko diliwat dako. Liz Garrison, thank you sa 500 stars, ga. Damo-damo viewers lang ga. Of course, they are waiting for the boobs, I guess. Kasi, the Bombay, the watch, you are waiting for the boobs, not coming out. Ay, thank you sa 500 stars. Salamat sa Ginoo. Gawas din ang May ganyan. makatanaw, magiging mga... Bisang Philippines din ang server. Thank you sa 55 stars. Proud ka na na, Day? Okay na na. Hi everyone, good morning. Gumagwapa. Hi May. May, thank you sa 75 stars. Hi Gayle, thank you sa 500 stars ga. Kung mamiss ko na sa award, yun, ano na-expect nyo sa Tatay 5 na kastal? Diba? Naginig ka na ako, 100 ka stars, nasa district up pa. Para? Next question. Jan Macasel, kita mo 35 stars. Why na, ginubos na panghatag sa mga abs. Pilihan na lang. Alay. Diba, ay, gina. Pagkitir pa, kung sa inyong parts, totoo. Gita, alin sa una mo ka muna yaga. Totoo. Wala kita, los mo jewel, wala kayo malihatag sa
12 stars, tapos demanding ka kung wala ito. Jonah Hinilia, thank you sa 35 stars. Good night, Madam from Maria Teresa Datoon. Thank you sa 100 stars. Good night, ga. Nga ako wakalan sa imo, mas makibot ka charity kung mahimo ko mabika-bika ko din. Hindi mo ni di Pornhub. Alam mo, tumus-kumusong ko ni titi ko. Common sense. Siyempre, talent ko maghambal. Talent ko magbika ka mo na lang daya eh. Magdadala sa akin ko diyan. Gamit. Hi everyone! Thank you sa atong 6.2k viewers na naman man niya. Ayun, thank you sa big tita. Siwan mo? Kalinis ka na lang, straight na. Mga maling gaga ka ng gaula. Yun naman trip yun. No, tanggalin. Jenny Kusay, Caldito. Thank you sa 75 stars ga. Ano ga? Hi, Loser Obial. Thank you sa 50 stars. John Tapudok. Thank you sa 500 stars. Mas may kinulasol ka pa ni ga? Hindi man. Hi, Jocelyn Incavo Constantino. Thank you sa 50 stars. Puti man yung ilok. Alam mo! Kalaway man ang ito kasanad sa mga kumpanit. Dasa ng matas ng bagyo sa ilok ko. Ano? Have you considered working abroad? No. Bigao mo na yun. Magusong ko sa kami. Ako yung klase babae. Hindi mo pa pinababuyan nga ako lang isa yan. Ngayon, asa ko na niya ako lang isa. Dasa yung kami po siya. Tama niya, ano? Yung tinagi naman tayo. Kali sa bana mo. Kapag mo kamugol sa rason. Kaya kabati ka mo mag-dinay-dinay ko niya. O kabati ka mo ka daw may ginano ko niya. O ganyan ka. Siyempre kinabantayan ko. Kung daliwasan ko yung kung mapabayaan. Gamaya ka yan. This is not ordinary lang ga. Ideas Nationales, thank you sa 75 stars. But anyway, tamaran ko ga. So, I'm not into, sa na-notice ko sa kadamo sa nobrahan ko ga. Though, hindi ko ngayon mga mo. Kaya dali ko matakan. Tuntuod, dali ko yung matakan. Yung bisan, ang constant lang bala mo, wala ko natakan si RD. Nakilig ka. Ito yung mano na itong sala ko. Yung post ko kagabi at ang picture ko. May sala ka naman, ay grabe mo, just minta ng mga gaga. Ay, panas ko na lang gani. Hindi pwede nga in-post ko ng picture naman sa bana ko, kaya para sweet. At naman, mabag-post ko, ginudahan nyo na niya, may ginimo kong malain, do mga gaga, bala ko lagi loyate, bisan gamay lang, like isa katikang. Ano ka gani ka, sweet ka gani sa bana mo, do ka gaga, dito. Nag-post ko sa picture sa bana ko. Na nag-case ko siya katakilid ko muna, kaya tani para sweet mo, Diyos ko, majority sa follower mo, gambal to nga, ano naman sala mo, ano naman sala, mga gaga. Puta, 2022, why di ako loyalty pa? Dagdagana, hiluan na yung pagyapon. Liyog yun na. Uy, pag-uwi yung Japon. Bisa mo lang tayo wala ka pang-hatag stars, bisa wala ka ita sa Scammers Night kung may loyalty, mo lang malapisan ng kamay. Kaya kayo, ay di lang, ipusan yung bakba nyo, kaya wala mang ginaano. Gusto sa ipusan. Kaka. Ay, ka. Next question. Di ba si RT silang ganyo? Di ba ako minapalo niya? Di ba si RT ko? Sweet ka ganyan sa bana mo. Ibig ikalipay niya ng mga lintik na nagtututa pa. Pero mas banggan pa ko ga. Lourdes Dennis Perales, Santi, ano to gaman? Thank you sa 50 stars ka. Thank you, Ged, sa karawig sa nalan mo. Jeline Yusmin, thank you ba sa 200 stars. I love you ga. Pampacharge na rin ko, kapili ko makita titi ko, kumanoko-loko ko din, something. Mas madamo lagi ba si mga, talagang 1 million viewers na di karoon kung ano. Tadi yung saksak ka daw. Ano siya sa Black 2810? Paliyong ko, ano isang ginorder kong Indian mango, be? Anak? Sama ni mo. Ano siapa? Wala na, pigado ng tanan. Kamu ba na notice ko kung hindi ko kumito, hindi ko makatapos. Santa Hara, Rajiv, I love you to. Tingnan sa 50 stars mo dahil. Ano na lang kung wala. Albi, taga namin baso mo. Yes, of course. I'll be the change. Love you, guys. Ano ba, kasakit na sa likod ko naman. Tapos kinangyan ko ginagawa ko sa tatlong yago para doon kasakit. Tapos ano pala doon ka sexy, doon ka smart. Kaya, kasakit na sa likod ko ni puta. Sino yung binuwang mo?
May mga bagay, ganyan, ganito, panindigan ngayon. Tapos ka sakit, kinalikod ko yung kaya. Kaya dapat maamo pag hindi ka para pa sexy. Tapos ka, normal ko sa itsura. Kaya, siyempre kung masala-sala ka ni Pumpo kasi magbuhay mo titi or anything, so dapat karir-karir na ganyan mo ni Kaya. Kaya niya. Yes! Bahala mong balik pa yung backbone na dyan natin. Backbone na dyan. Strong backbone. Yeah, ano? Mangkot ko anay. Unsay kaingon nimo sa mga kabataan nga anan ron nga gasayaw nga ana sa TikTok nga kapakita og tutoy. Parents, unsay maingon nimo? Ano salamat ka? Kasi ako naman yung pasimanggan sa mga employee. Wala mo kayo Hindi na. ko wala pa sa posisyon para mag-advise. Gaga! Ano kasi rin mo na mga makita ko sa... I don't think I am in the Hindi na, position. gamay Sige, na. continue kita. Ah, Anyway, with regards naman sa kapakita-kita tite, if you really have an asset niya na may katite, if palantaw ng ilok mga gagam, yun po, tanang matsaga niya sa akon, siyempre no, kung mga akon ilok lang sa skin ko, Para makuha na po na good. may balay Sa natin, mapugo. Continue kita. Anyway, with regards sa kapakita-kita tite lang ga, again, sulit-suliton ko hambal, I am a fan lang ga of lawas ng babae. I'm a fan of naked body, laki, bayi, agi, tumboy, tanan. Kanya ko maganda sa mga uba-uba ng mga, kita mo sa TikTok balaga, because kalau ay mga matag dili advice mo kabuot nga, in the first place sa TikTok, 90% sa nila follow ko mga laki ang gauba. I don't care kung ano lang ang gila content, I don't care kung matambling matay, basta gauba, follow tayo. Correction, gauba nga na may lawas ka guwapo. Kaya mas iba na misunderstood naman ko. Continue. So, hindi ko masyado conscious about seeing naked people. I really like it. I'm actually a fan of burlesque. I'm a fan ng of twerking. I'm a fan of pole dancing. I'm a fan of ano tayo sila ganyan ng I'm a fan of drag ng mga style. I really consider it as an art. If someone is dancing sexy lang ga, it is an art for me. Namihan ko lang ga, it is really a talent. The problem about sa social media, labi sa TikTok, kadamo sa mga iyutiputan ni hindi man mga nami ilawas ni nga ginapilit din ang kagalingon. So it is no longer an art. You are ruining the art. Kung nami kalawas lang ga, nami katiti, you could dance well, nami ni mo costume lang ga, it will definitely gonna look good. It is sexy, yet smart. Sexy, yet daw ka dainty. Kabalo ka mga dainty, pag naman, antes mag-30, dainty, just daw ka dainty. Dahil gusto ko nga daw ka cheap because there are a lot of people nga daw hindi nyo kilala inyong kagalingon. There are a lot of people who are actually wearing the confidence you do not deserve. Ang iban sa inyo pilingon ka mo, and that's the honesty. Honesty. Ipatamaan yung salig niyo sa kagalingon nyo. There's nothing wrong with it, with self-acceptance, self-value, but do not exaggerate it. And that's the truth. Hindi natin papatamaan salig sa kagalingon, kaya buat uli-uli nga. Ang iban sa inyo are wearing a short as an alago, and that's the truth. Ang iban sa inyo lang kapag sa inyo palit ko, padamak-damak, background nyo padamak-damak. Dalawag dagat na. Wag mamatay ka. And having lang siya tawag lang nga, TikTok account is not enough. Ha? Magandin. You need talent for that. You also need to look pleasing in the eye. Grabe. When you are dancing, make sure you are someone who is pretty na may lawas at look. Ang dali na sa ganito. Because if not, you will be Rush na. Nothing again. Taas kayo pa. Wala lagi. Pila na ko nagabalik. Wala, manggugit ka, Kanan na bagay sa social Hi, media. guys. Actually,